see, 'cause I think I do when you're next to me. Nag-base siya. Isang araw lang talaga. Lakas ng ulan siya kaya mami. Dito siya. Hi guys! Good morning! Happy Tuesday! Si Kuya, ang baon niya is, what's your lunch for today, Kuya? What's your lunch for today? Sandwich! Sandwich. And si Zach, lunch order, supposed to be kahapon yung kaso naiwan niya yung lunch order niya dito. So, ngayon pa lang siya magla-lunch order. Di ba, alas 6 ko na yun sinampay kahapon. Umulang kagabi, guys. And kaninang umulang, kaya nabasa yung mga sinampay ko. Because it's a bit rainy and cold, and then you take it off when you get hot. Yeah, pinagalitan si Kuya kasi linagay niya lang sa likod yung jacket niya, oh. Gonna mess up daw yung buhok niya. Go. Siya nang nagbibisa sa sarili niya, guys. Pagkagising niya, ubarin niya yung pajama niya, then isusuot niya yung kung anong sinuot niya kahapon. Go, come on. Hey, Mom. Love you. Listen and What? see you, Zaki. Listen and Food. Yep. Babike sila. Say boys, say boys. See you, boys. Nag-cereal din sila kanina. Ha? If you're right. Galit na galit siya sa mga langaw kasi nakapasok kahapon. And ayan, magko-Coco Pops siya. And pinapakuha niya ulit ako ng Coco Pops kasi ubos na yung kinuha ko. Diba malit lang yung kinuha ko. Sabi niya, malaki raw yung kunin ko this time. So bukas, kasi may hip-hop class si Holly bukas. And nagpalit pala siya ng damit. Ito yung damit niya kahapon, diba? And Baba, your your fruit box here. Ito yung ininom niya pagkagising niya. Ito yung breakfast. Yung V8. Gustong-gusto nila yan. Kaysa tropical. Tingnan niyo yung Coco Pops ni John. Umaapaw talaga, oh. Meron siyang nasubo niya na. Tingnan mo, umaapaw. Si Holly. What are you having again, Baba? Cornflakes. Ang sweet ng mag-ama. Ang cute niyo. Ayun kasi magpatali. Hindi na siya nakatiis. Ayan, nag-spray na siya. Kasi ang dami. Hindi naman madami. Siguro 3 langaw. Ayaw niya kasi yung langaw. Sino ba naman may gusto sa langaw? Tapos na silang kumain. Basta, Baba, may rinireklamo siya sa boys. See all the boys. So messy, all the boys. Why? Daddy, he need to put it in the towel. See, kasi nasa labas yung mga disc. Eh, nagagalit ang aking batang, ewan ko ba kung bata to or... What? That's it is in here. Okay, so, naayos niya. Kuya's favorite is And why all the fruit box there? Tingnan niyo yung kanilang mga fruit box that's doon. not mine. That's Kuya's that. Ah, okay. Put that in the kitchen, okay? After you clean up there, okay? Okay? Yeah. Thank you. Naayos niya ang mga kalat ng boys. Yan yung reklamo. This mom. What? All this baby of that. You have to tell the boys when they come home, okay? Siya na talagang nag-aayos ng mga kalat ng boys. Ayan na yung nagagawa niya. Meron pa siya dito 3. And natanggal niya na rin yung mga fruit box dito. And ayan, lilinisin niya yan. You gonna clean this up, right, Baba? Ha? Uy! Uy! Baba! Are you gonna clean up this? Ha? Are you gonna clean up this? Okay. Tapos na kayo maglinis nakaligo na kami ni Holly and ayan yung mga inayos niyang
What's that, Baba? PS4. PS4. And lagyan ko lang si Olo ng jacket kasi lalabas kami. Where we're going, Baba? We're doing a farm. Yeah, punta kami sa farm. Malamig ngayon, guys. Kaya binunot ko to. Wala to sa sa cabinet. Binunot ko to sa sa kung saan ko linalagay yung mga pang-winter. Come on, Baba. Basa pang bukong, Baba. Tumawag kasi si Jan. Punta raw tayo ng farm. Si Holly ba? Kasi gusto ni Holly makita yung mga baka. Kasi ibibenta namin yung mga baka. So, bago siya ibenta, puntahan muna natin. Para makita natin yung mga baka dun, Baba. Okay? Where's your socks? Tara, tara. Here, here, here. Come on. Everything gone out of now, 'cause they're all in fear of you. Are we here? Yeah. That was my tummy. That was my tummy. Don't tell me. Of my tummy. That's my tummy. No, tummy's here. Na si Holly, nandito na tayo, guys. And nandito na yung kukuha ng mga baka. So, sabi niya dyan, hurry up, hurry up. We're not gonna wait for you. Nandun na siya. Umuulan ng konti. Ayun kung saan ilalagay yung baka. And nandito yung mga baka, guys. Baba, come here first. Say hi to the cows. Come on here. How many cows you have on? Make sure you take a boots off before she gets back in the car. Why? Don't watch where you walk. Okay, ang daming tae. Sweeties. Go, Daddy. Mate. Hurry up. Ayun na si Jan. Where? Walking downtown and I'm Layo daw tayo. He's got it all figured out. That's what they all say, yeah. Watch for the pupu, Baba. Binubugaw niya yung mga... Ang lalaki! Andun na sila. Oh, oh, oh. Parang nagpapatendero. Ayan. You were never meant for me. Now I gotta keep it. Walking. Ayan. Tara! Ala. Nakawala yung isa. Smile and I wave. Alright. Everyone's looking like they know what they're doing. Everyone's looking like they know what I'm pursuing. Trying not to give them the time of day. It's easier said than done. That guy comes with every word, but it all comes down to you. You're my anxiety. So, habulin niya yung isa. Ayaw niyang umalis. Galit siya, Han. Hi! Hindi ko alam kung ano yung dala niya. May isa dun, oh. Tapos, papasok sila dito. And then, punta na sila sa truck. Ayun yung isa. Hinabol pa ni Jan. Oh my God! Nakalabas ng lahat. Ala ka dyan. Ay, nakalabas lahat.
Ay, uulitin nila yon. Isa na lang sana yung hindi nakapasok. Kaso binuksan ni Kuya yung gate. Nagsilabasan lahat. I know, watch out for the poo. From the start. Mom, that's not real. Huh? That's real, Baba. Look, they're moving. That's real. Ayan na. Ayan, sama-sama na sila. Whoa. Dali, dali. Sara, Sara. Dali, dali. I'm different. Everybody's looking at me thinking that I'm living. I don't really care what they all say. It's easier said than done. I got Bango ng cows, Baba. Go there, Baba, oh. Okay. Hello, people. Say hello, people. Watch out for the poo. Ay, sakit ako dito, guys. More. Ito, ano yun? Ay! Ayun na sila. Yeah. Sana yung camera. Layo daw tayo. Oh, nakakatakot pala to. Ah, galit na sila. Nakakatakot sila. Kasi pwede nila yung gate na yun. And baka lumabas. And habulin kami ni Holly. Kaya sabi dyan, lumayuro kami. Naapakan ko yung tae. Ayun o. Yun nga o. Parang na-move ng baka. Inaayos niya yung isang fence. Baba, come here, Papa. Yung isang batch pa. Yep. Ha? I know it's raining, Baba. Lagay ko yung aking hoodie. Siguro pang kuryente yung hawak niya. Come here, Baba, here. Come on, Baba, here. Ayaw nila. Ayan na. Papa, come here, Papa. Yeah. Ayun. Hello.
Good job, man. Ang tataba ng baka. Mahirap pala siya, no? Kasi kailangan mo silang papasukin dyan. Tapos yung iba makukulit ayaw pumasok. Andiyan na silang lahat. 10 ata ito lahat. Na, sure, tanongin ko mamaya si Diyan kung ilang cows to. Can you hear them, Baba? Ayun, oh. Gusto nilang lumabas. Ha? They wanna get out, Baba. Parang nakakatakot i-drive ang ganito, no? Kasi alam mo, ang lilikot. Ha? They're hungry? Gutom na raw yung mga baka. I mean, yeah, nakakatakot siyang i-drive kasi diba, gumagalaw sila. Paano kung mag-alboroto sila dyan, no? Diyos ko po. Cake, guys. Oh, dry na cake. Alright, Baba. Come here. Come on. Huh? They want to get out? Do you say bye-bye, cows? Alis na sila, Baba. Bye, cows. Kasi nga, nagmamadali kami. Sabi mo kasi nandito na sila. Bye! Ang ingay ng mga cows. Diyos ko, parang bigat talaga niya, oh.